So ayan mga guys, at natapos na rin natin na magdilig. Dilig kasama na yung abono dun sa tubig na dinidilig natin. So pangalawang araw ngayon dahil kahapon hindi natin natapos, hanggang kalahati lang tayo. At ngayon natapos na rin natin hanggang dulo. Yan. So sa panahon ng summer mga guys, diskartihan lang kung paano tayo makapagbigay ng abono sa ating mga pananim na mga prutas. So, tiyagaan lang talaga. Kung hindi mo pagtsatsagaan na diligan, abunuhan, wala rin. Hindi rin siya lalago. Hindi rin siya lalaki ng magandang pagkalaki niya. So, kung aantayin mo lang yung darating yung ulan na naman, hindi talaga. Hindi siya makapag-survive sa matinding init kung hindi mo siya didiligan. Kailangan talaga tiyagaan. Alagaan mo siya ng gusto. So yun lang mga guys. Galing tayo doon sa itaas. Tapos nandito na tayo sa bandang ibaba mga guys. Ayan. So doon yung dulo mga guys. Ayan. Malalayo pa. So yun lang. Diskartihan lang talaga pagdating ng summer. Kanya-kanya na naman yung diskarte ng mga farmers kung paano. So yun lang mga guys. Thank you.